hindi pa rin naayos ng DPWH Region 3 sa kabila ng peligrong hatid nito sa mga motorista. Pamamahagi ng fuel subsidy, pinayagan na magpatuloy ng COMELEC. Bagong 1,000 peso polymer banknotes inasang magagamit na ngayong taon. At 3 giant lanterns pailawan sa Grand Rally ng Team Robredo Pangilinan sa April 9. Magandang araw mga karehiyon, ako si Nicolette Henson Hizon. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Tila napako ang pangako ng Department of Public Works and Highways Region 3 sa pagsasaayos ng sira-sirang flyover sa panulukan ng Jose Abad Santos Avenue at Lazatin Boulevard sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Kaya mga motorista pa ulit-ulit nang nananawagan dahil bukod sa matinding trapiko na dulot ng kalunos-lunos na istruktura, madalas din daw mangyari ang minor accidents lalo na tuwing umuulan dahil sa dulas na dinadaanan. May exclusive report mula kay Paolo G. Santos. Nakikipag-coordinate na sila sa amin yung ating contractor dyan para mapalitan natin yung plates. Kaya lang, ang problema natin, yung malalaking truck na kagaya ng sinasabi ni Secretary, ma-reduce lang natin sa baba na muna natin sila padadaanin. Ito ang pagtitiyak noon ni Department of Public Works and Highways o DPWH Central Luzon Director Engineer Roseler Tolentino sa mga miyembro ng media ukol sa Lazatin flyover sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Kuha ang videong ito noong Enero nitong taon, pero ang pangako ni Tolentino, tila napako. Pebrero 24 nang makapanayam din ng CLTV News si RD Tolentino via Zoom at dito kanyang sinabi na hinihintay na lamang ang piyesa na kakailanganin para sa pagsasaayos ng nasabing flyover. Pero pumasok na ang second quarter ng taon, ang Lazatin flyover na matagal nang sira-sira, hindi pa rin nagagawa. Kitang-kita sa drone shot ng CLTV News ngayong Abril 7, 2022, napudpud na ang mga steel plates ng istruktura dahilan para maging madulas ang dinadaanan ng mga sasakyan. Dahil takaw aksidente ang flyover, todo menor ang mga motorista na siya namang nagre-resulta sa mabagal na daloy ng trapiko. Ang reklamo ng mga motorista noon, problema pa rin hanggang ngayon. At ang mas nakakatakot, lalong lumalala ang kondisyon ng flyover. Dahil patuloy pa rin ang pagdaan dito ng mga sasakyan kahit hindi pa ito nare-repair. Nagta-traffic doon lagi dahil may parang butas na yung dulo nung nung tulay. The same time sir, naubos na kasi yung parang espaltong nakapatong doon, bakal na lang siya. Then dumudulas yung mga umakyat pag umuulan. O dapat po bigyan naman ng action doon. Baka may ma-aksidente po. Lalo na nakikita ko yung mga truck na malalaki po, umaakit po dun eh. Higit na mapanganib din ang flyover para sa mga motoristang hindi pamilyar sa kalagayan nito dahil ultimo early warning signage walang nakapaskil. Sinikap ng CLTV News Team na makipag-ugnayan sa tanggapan ng DPWH Region 3 na pinamumunuan ni RT Tolentino. Nagkumpirma naman ng kanilang kampo na natanggap nila ang aming email, subalit hanggang ngayon ay wala pa rin silang naibigay na petsa kung kailan nila kami pauunlakan ng isang panayam. Samantala, ayon sa A1 source ng CLTV News at sa mga dokumento na aming nakalap, may inspection report na ang DPWH 1st District sa kondisyon ng flyover noon pang taong 2019 na irekomenda na rin na ipinakumpuni ito sa lalong madaling panahon. Nobyembre ng taong 2021 nang muling maglabas ng rekomendasyon ang DPWH Pampanga 1st Engineering District kaugnay ng pagsasaayos ng Lazatin flyover. Ngunit magpasa hanggang ngayon, walang nangyayaring rehabilitasyon sa istruktura. Mananatiling bukas ang CLTV News sa panig ng DPWH Region 3 sa reklamo ng mga motorista na naaabala sa pudpud na steel plates ng Lazatin flyover. Paolo G. Santos, CLTV News. Arestado ang 2 drug personalities sa Nueva Ecija na kabilang sa big-time drug traders sa rehiyon. Aabot naman sa 20 milyong pisong halaga ng iligal na droga ang nasabat ng mga otoridad sa operasyon.
Narito ang detalye. Dalawang big-time drug traders ang napasakamay ng mga otoridad sa ikinasang buy-bust operation sa Cabanatuan City nitong Miyerkules ng hapon, April 6. 3 kilo ng crystal meth o shabu na nagkakahalaga umano ng 2.4 million pesos ang nasamsam sa operasyon sa Lakewood Subdivision, Barangay Sumakab Este sa nasabing syudad. Kinilala ang dalawang naaresto na sina City Pindatun, 30 taong gulang, at isang nagngangalang Noran Bilal, 26 years old na pawang residente ng Barangay H2 Dasmariñas, Cavite. We were able to arrest a couple drug pushers kung saan nakahuli tayo ng 3 kilos of shabu, more or less worth of 20 million pesos in Cabanatuan. Ang entrapment operation ay naisagawa ng pinagsanib pwersa ng Nueva Ecija Police Provincial Office, PPDEU PIU NEPO, PIDEA Nueva Ecija Provincial Office, CIDG PFU Nueva Ecija, Cabanatuan CPS, RID3 at RDEU3. Ayon sa operating team, ang mga nahuling suspect ay isa sa mga major distributors ng shabu sa National Capital Region, Bulacan at Nueva Ecija. Kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang isasampa sa mga naarestong suspect. Samantala, pinuri naman ni Police Regional Office 3 Director, Police Brigadier Matthew Bakay ang team na nag-operate at nagresulta sa pagkakaaresto ng dalawang big-time na tulak ng droga. So nakita nyo, tuloy-tuloy po tayo, and of course, as the Regional Director, I'd like to commend our lower units on this relentless unceasing and ending anti-criminality operations natin. Nangako rin ng opisyal na tuloy-tuloy lang ang one-time big-time simultaneous anti-criminality law enforcement operations sa rehiyon tulad ng paghuli sa mga wanted persons, pagkasa ng mga anti-illegal drug operations at iba pang anti-criminality operations, lalo na ngayong papalapit na ang eleksyon sa ika-9 ng Mayo. Lahat ng units natin sabay-sabay, kaya nga simultaneous siya. The provincial offices, the municipal police stations are required to accomplish itong mga binibigay natin sa kanila para in 1 week, this is normally in a 1-week operation, ma-account natin yung mga wanted persons, lalong-lalo na, of course, admittedly, when we account for wanted persons, those with warrants of arrest, nababawasan natin yung possibility of crimes being committed in the streets. And this will continue, by the way. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, bagong 1,000 peso polymer banknotes inasang magagamit na ngayong taon. At karagdagang 1,494 na pulis ide-deploy sa buong Central Luzon para sa Halalan 2022. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV Balitaan at sa iba pang mga nangunang balita. Ipinresenta na ng Bangko Sentral ng Pilipinas at ng Department of Finance kay Pangulong Duterte at sa publiko ang bagong 1,000 peso banknotes na gawa sa polymer materials. Ayon sa BSP, higit na matibay umano ito at mahirap mapeke.
Inaasahan daw na maisasama sa monetary circulation ng mga bagong salapi ngayong taon. Narito ang report ni JM De Jesus. Ipinakita ni Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Benjamin Jocno at Department of Finance Secretary Carlos Dominguez III kay Pangulong Duterte ang uncut 1,000 peso polymer banknotes itong Miyerkules ng gabi, April 6, 2022 sa Malacanang. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP, ang polymer banknotes ay magpapatibay sa seguridad laban sa pamimik at pangungopya. Hindi rin daw ito madaling kapitan ng bakterya at pwede rin umano itong masanitize. Ayon pa sa BSP, mas matibay at matagal na magagamit ng mga ito kung ikukumpara sa kasalukuyang pera na gawa sa abaka at papel dahil ito ay water at oil resistant. Mas maliit din ang carbon footprint ng mga bagong banknotes at mas mura ang produksyon nito. Maaari ding ma-recycle at gamitin bilang compost bins, building components, furniture, at iba pang household products ng material na ginamit sa banknotes. Makikita sa harapan ng polymer banknote ang Philippine Eagle at ang pambansang bulaklak ng bansa na Sampaguita. Ang likod na parte naman ng 1,000 peso polymer banknote at ang kasalukuyang 1,000 peso paper banknote ay pinapakita ang South Sea Pearl, Two Bataha Reefs Natural Park at Tinalak Wave Design. Ang unang batch ng 1,000 polymer banknotes ay inaasahang darating sa bansa mula Australia ngayong buwan ng Abril at magsisimula ang sirkulasyon sa kalagitnaan ng taon. Nilinaw naman ng BSP na maaari pa din namang gamitin ng paper banknotes kasabay ng polymer banknotes sa pamimili at transaksyon. Matatanda ang tumanggap ng batikos ang hakbang ng BSP na ibahin ang disenyo ng 1,000 peso bill. Tinanggal kasi rito ang mga mukha ng mga bayaning sina Jose Falianes Escoda, Vicente Lim at ng Kapampangan na si Jose Abad Santos. JM De Jesus, CLTV News. Aabot sa 1,000 tauhan ng Police Regional Office 3 ang ipadadala sa iba't ibang lalawigan ng Central Luzon para makatulong sa pagpapanatili ng kaayusan ngayong election season. Ayon kay Pro 3 Director Police Brigadier General Matthew Bacay, sumailalim na mga ito sa orientation seminar ng COMELEC upang matiyak na nauunawaan nila ang kanilang gampanin kaugnay ng halalan. Narito ang report. Maaga ang formation ng 1,494 personnel ng Police Regional Office 3 dito sa kanilang headquarters sa Camp Olivas, dito sa siyudad ng San Fernando, Pampanga nitong umaga ng April 7, 2022. Kabilang dito si Police Staff Sergeant Etnica de los Reyes. Mula sa Olivas, siya ay ililipat na sa Angeles City Police Office bilang bahagi ng augmentation force na magjo-duty sa Halalan 2022. Ang sinabi po sa amin is back to unit po kami. Pag sinabing back to unit, kung saan po kaming City Police Office or Provincial Police Office assigned, doon po kami babalik. And then, made-deploy daw po kami election duty. Halimbawa po kung sa polling precinct, sa mga schools po. Naunawaan umano ni Police Staff Sergeant De Los Reyes na mahalaga ang gampanin ng mga katulad niyang alagad ng batas para matiyak na magiging payapa at patas ang darating na halalan. Hindi raw hadlang ang kanyang kasarian sa gampanin ng kanyang tungkulin na maglingkod sa bayan. Kapag mga babae naman po, minsan po binibigyan ng consideration na pwedeng umuwi, pero yung iba po, doon pa rin po nagsistay sa loob po ng schools. Base sa Omnibus Election Code ng COMELEC, gwardyado man ng PNP personnel ang mga polling precinct, mayroon pa rin kaukulang distansya kung saan sila pwedeng pumosisyon. Ito rin umano ang mga bagay na pinag-aralan sa schooling orientation bago sila idineploy sa kanilang mga unit. Kaya po importante po yung tinatawag nating orientation para po alam natin kung ano po yung hinaharap natin. At the same time, yung roles po natin as PNP po pagdating po sa ating mga polling precinct or kung saan man po tayo ma-assign. So, yung mga previous experience naman po natin, peaceful naman po. Lalo na po kami sa Angeles City Police Office po ako assigned. So, peaceful naman po yung election natin doon. Samantala, ayon kay PRO3 Director Police Brigadier General Matthew Bacay, tugon sa kakulangan ng tao sa ibang lalawigan ang reintegration ng command post sa augmented election duty ng PNP. I can safely say na sapat na itong augmentation na mga personnel natin ngayon because as of last count, 800 more or less ang kakulangan natin and tulad ng akin nasabi, these are 1,494. So magkakaroon po tayo ng sapat na uniform personnel.
sa ating mga polling precincts, polling places. Natural, ang PNP kasi ang magbabantay sa mga yan, sa mga Board of Election Inspectors, sa Board of Canvassers, even sa transport ng mga election paraphernalia, the VCMs, and all accountable forms. PNP ang gagawa niya. Ang deployment ng PNP personnel ay nakahati sa dalawa. Ito ang outermost post o mga naka-duty sa mga COMELEC checkpoint at ang innermost post kung saan dalawa ang ide-deploy sa bawat polling precinct at mga clustered precinct. Magiging katuwang din ng PNP ang Armed Forces of the Philippines sa pagbabantay sa halalan. Andyan din po ang Armed Forces, by the way. The Armed Forces of the Philippines, the 703rd Infantry Brigade will also be giving us personnel na magkakandak ng election duties. The Philippine Coast Guard para sa mga island municipalities natin, no, kinakailangan i-transport yung mga election paraphernalias natin, meron din sila. Lampas 7.2 million ang kabuang bilang ng mga botante sa Central Luzon. Ayon kay General Bakay, ang maagang deployment ay paraan na rin ng familiarity training sa mga PNP personnel upang hindi mangapa sa panahon ng halalan. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, pamamahagi ng fuel subsidy, pinayagan na magpatuloy ng COMELEC. At Pantabangan Kanili Bypass Road, malapit na raw makumpleto matapos ang 10 taon. Manatiling nakatutok, magbabalik ang CLTV Balitaan. Nagbabalik ang CLTV Balitaan at sa iba pang mga nangunang balita. Inaprubahan na ng Commission on Elections ang petisyon ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na ipagpatuloy ang pamamahagi ng fuel subsidy. Matatanda ang nahinto ang programa dahil sa election spending ban sa kabila ng patuloy na pagtaas ng presyo ng fuel products sa bansa. May detalye si Angelica Cara. Aprobado na sa Commission on Elections o COMELEC ang petisyon na huwag isama sa election spending ban ang distribusyon ng fuel subsidy program. Ibig sabihin, tuloy na ulit ang pamamahagi nito sa mga tsuper at operator ng mga pampublikong sasakyan.
Ang petisyon ay inihain ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB para hindi matigil ang pamamahagi ng pinansyal na tulong kasunod ng pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. We granted the petition of the LTFRB as regards the fuel subsidy program. The grant of the petition to LTFRB is subject to the strict implementation of the program by submission of information on how the project will be implemented, the parameters of the implementation, and especially the specific target beneficiaries and how they will apply to avail of the grants. Bukod sa LTFRB, kailangan ding magsumite ng kaparehong impormasyon ang mga katuwang na ahensya ng gobyerno sa pagpapatupad ng programa. And likewise, subject to the submission of the different departments that will be implementing the said program of the LTFRB for the Department of Agriculture, the DSWD, and such other departments. They will have to specifically mention the beneficiaries, the how and when the project is to be implemented, as well as documentation as to the compliance to the submission before or the implementation before of similar project. Para may pagpatuloy ang programa, kinakailangang maghain ng petisyon ng LTFRB upang hindi maisama ang naturang programa sa ban. Ayon kay COMELEC Commissioner George Garcia, kailangan munang hintayin ng LTFRB ang ilalabas na resolusyon ng COMELEC na naglalaman na ipapatupad ng mga patakaran. They can immediately implement, but they have to wait for our resolution. The announcement is not the resolution. They have to wait for our resolution because the resolution will contain the conditions, strict conditions that the Commission had deemed necessary for the LTFRB to comply. Kasi nga po, hindi mo po ikaw pare-barya lang, napakalaking perang involved. At the same time, may mga iba kasing agencies and departments that will be implementing this project. Angelica Cara, CLTV News. Matapos ang 10 taon, malapit na raw matapos at mabuksan ang bagong 4.5 kilometers na Pantabangan-Canili Bypass Road sa Pantabangan, Nueva Ecija. Ayon sa DPWH Region 3, ginawang nasabing daan para makapagbigay ng all-weather road sa iba't ibang klase ng sasakyan na babiyahe sa pagitan ng Pantabangan at Canili. Dito na rin dadaan ang mga dating bumabiyahe sa Canili Alfonso Castañeda Road. Nagsimula ang proyekto noong 2012 at may orihinal na 5 phase na nagkakahalagang 570 million pesos. Sakop naman ang Phase 6 ng proyektong Protection Works at ang Bridge number 3 ngayong April 2022. Inaasahan namang ilalagay ang girders at beams ng bagong bypass road. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, 3 giant lanterns paiilawan sa Grand Rally ng Team Robredo Pangilinan sa April 9. Manatiling nakatutok, magbabalik ang CLTV Balitaan.
Nagbabalik ang CLTV Balitaan at sa iba pang mga naunang balita. Napasakamay na ng mga otoridad ang isang Canadian national na kabilang sa most wanted persons sa lungsod ng Mabalacat, Pampanga. Nahaharap ang suspect sa kasong frustrated homicide. Yan at iba pa sa pagroronda sa rehiyon ni JM De Jesus. Naaresto ang dalawang wanted person sa North Poblacion at South Poblacion de Pacolao, Aurora nitong April 5. Ayon sa mga otoridad, nahuli ang dalawang suspect sa isinagawang manhunt operation. Ang 28 years old at 52 years old na mga suspect ay pareho naharap sa kasong paglabag sa RA 9262 Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004. Nasa kustodiya na ng Di Pacolao MPS sa mga nahuli at hinahanda na rin ang kanilang mga dokumento para sa referral sa korte. Samantala, nahuli ng Mabalacat City Police ang isang Canadian national na isa sa mga most wanted person ng syudad itong April 6. Ang suspect na kinilalang si alias Joseph ay naharap sa kasong attempted homicide na may piyansang 36,000 para sa pansamantalang kalayaan. Nadakip naman ng mga kapulisan ng 3 pinaghihinalaang drug peddler sa Bulacan itong April 6. Ito'y matapos magkasanang anti-illegal drug operation sa Sitio Dumay at Barangay Paltao, Bolilan. Kinilala mga suspect na sina Luzgard Abesamis, Ferdy Sultan at Erdwin Hoson. Nakumpiska mula sa mga suspect ang isang caliber 38 na armas na walang serial number, 3 live ammunition, 2,000 pesos na marked money at 10 plastic sachets na naglalaman ng pinaghihinalang shabu na nagkakahalaga ng 400,000 pesos. Haharap ang mga suspect sa paglabag sa kasong Section 5 and 11, Article 2 of RA 9165 o Possession of Illegal Drugs at Gun Ban. JM De Jesus, CLTV News. Handa ng magliwanag ang 3 higanteng parol ng Pampanga sa Grand Rally ng Team Robredo Pangilinan sa Sabado, April 9. Gaganapin ang aktibidad na tinawag na Manalakaran, Pampanga People's Rally sa Robinson Star Mills sa siyudad ng San Fernando. Ayon sa mga organizer, hango ang kulay ng mga parol sa campaign color ng partido. Isang marcha rin ang magaganap mula sa Jose Abad Santos Avenue sa tapat ng Laos Group Complex patungo sa venue ng People's Rally, ganap na 1:00 ng hapon. Samantala, batay sa tala ng COMELEC, aabot sa higit 1.5 million ang bilang ng botante sa Pampanga at Angeles City. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguera, Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Ang low pressure po na binabantayan natin ay namataan na po sa layong 350 kilometers dyan po sa may silangan, Hilagang Silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur. At ito po ay nakapaloob sa tinatawag nating Intertropical Convergence Zone or ITCZ na nakakaapekto po ngayon sa may Visayas at Mindanao. Samantala, ang bagyo po na binabantayan natin sa labas ng PAR ay namataan po sa layong 2,270 kilometers dyan po sa silangan ng Mindanao. Ito po ay nagtataglay na ng lakas ng hangin na umaabot ng 55 kilometers per hour at pagbugso na umaabot ng 70 kilometers per hour. Ito po ay kumikilos ngayon ng pakanluran sa bilis lamang na 10 kilometro kada oras. Samantala, ang Visayas, Mindanao, Mimaropa, Bicol Region at Quezon, maula po ang papawiri na may mga kalat-kalat na mga pagulan, pagkulog dulot po ng LPA at ng ITCZ. Ang Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Ifugao, Mountain Province at Aurora, maulap din po ang papawiri na may mga mahihinang pagulan. Ito po ay dulot ng northeasterly surface wind flow. Ang Ilocos Region, Abra at Benguet, bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din ang papawirin, meron lamang pong inaasahang mga isolated rain showers. Ito po naman po ay dulot din ng northeasterly surface wind flow at samantala ang Metro Manila at nalalabing bahagi pa po ng Luzon, kasama na po dito ang Pampanga, ay bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din ang papawirin,
Meron lamang po tayong inaasahang isolated rain showers or thunderstorm. Ito naman po ay dulot ng localized thunderstorm. So ito po yung mga weather system na binabantayan ng Pag-asa. Samantala yung bagyo po na nasa labas ng PAR ay inaasahan po na manggigilid lamang ito sa ating PAR at hindi naman po siya inaasahang magla-landfall. Ito po ay inaasahan sa Lunes, papasok na o manggigilid sa PAR. Kaya tatawagin na po natin siyang agaton pagpasok po niya ng PAR. Maraming salamat po. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Para sa karagdagan pang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages at CLTV36Official at CLTV36 News. Kung nais nyo ang balikan ng mga programa ng CLTV, maaari niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa aming 39 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Hizon. Maraming salamat po.